Adi kaayo ng United Filipino Seafarers ang ipagtanggol ang karapatan ng mga marinong Pilipino. Itaas ang antas ng edukasyon, itaas ang integridad ng ating mga pagsusulit sa Professional Regulation Commission, masugpo ang mga anomalya dito sa industriya, matulungan natin ang ating mga marino na nabibiktima sa mga illegal recruiters at matulungan din natin ang mga pasahero sa mga naglalayag na barko na kung saan karamihan sa kanila hindi pa nagkaroon ng katarungan. Sa pagdaan ng panahon, maraming makabagong teknolohiya ang natutuklasan. Buong mundo ang natututong gumamit nito. Sa larangan naman ng maritima, ano naman kaya ang kahalagahan at bentahe ng tinatawag na simulator training para sa ating mga mandaragat? Ngayong hapon, ito ang aming pag-uusapan sa Tinig ng Marino. Kasama ang ating co-host na si Engineer Nelson Ramirez at Captain Bert Sabay bilang resource person. Yes, once again, magandang hapon po mga kasabahay. Dito tayo sa Tinig ng Marino. And as usual, we'll welcome our co-host here, Engineer Nelson Ramirez. Magandang hapon po sa inyo. And our guests, suki na natin ito, Captain Bert Sabay. Engineer, magandang hapon. You're busy for the previous weeks, ha? Medyo na-absent lang ako last week kasi dumating yung kapatid ko at kasama ang kanyang pamilya. Sinamahan ko siya. Ayun. Doon sa Bohol at saka sa Mindanao. Ayun. Pero ngayon, you're back again in Metro Manila. Ang ating topic is very interesting. This is something to do with the importance, the advantage of simulator trainings. That's why Captain Bert Sabay is here with us again. Oh, yes. Pero dati, I understand, magkalaban kayo dito dati. Magkatunggali kami dito sa isyong ito. Bakit? Gawa Bakit? ng pinipilit niya talaga itong simulator training. Bakit kayo magkatunggali? Sabi ko kasi, bakit ako babalikin sa simulator? Galing na ako sa barko. Now, kung sabihin mo tungkol sa makina, hinalungkat ko na yung lahat ng bituka ng makina. Pagkatapos balikin mo ako sa simulator. Paano kayo nagkasundo? It took years or what? Paano yun? Yeah, umabot din. Nakita ko kasi noong kapanahonan ng Iraq War, na yung palang mga helicopter pilots, kahit na galing ka sa ibang helicopter, pag pumunta ka doon sa helicopter na yon, hindi ka po pwede doon sa ganon. Kailangan dadaan ka talaga sa simulator. Ngayon, ganon din ang mangyayari dito sa barko. Say for example, ikaw galing ka sa ganitong barko, ilalagay ka dito sa ibang barko na naman. So, dapat dumaan ka sa simulator training. And then, halimbawa, sa assessment. Paano ka naman i-assess talaga kung marunong ka ba? So, ibig sabihin, nagkasundo kayo sa bandang huli. And you admitted na pwede pala yun. Okay pala yun. Tama. Maraming punto kung bakit kailangan natin ang simulator. Okay. Again, let's welcome in our show, Captain Bert Sabay. Magandang hapon po muli sa inyo. Magandang hapon, Madam Ann. Magandang hapon, Engineer Nelson. Medyo interesting nga itong simulators dahil nang unang ma-introduce sa Pilipinas, napakalakas ng resistance ng ating mga players sa industriya. I believe lack of understanding and appreciation, kaya medyo pakiramdam nila hindi natin kailangan ang simulator. That was before? That was before. Now, ang unang tanong namin, ang Pilipinas ba ay handa sa ganitong teknolohiya para sa ating mga maritime education and training? Ang Pilipinas per se, handa. Ang issue is the regulators, implementors ng ating education and training system. Are they prepared? Mga standards, yung technical know-how, understanding, kailangan ba ito, paano i-apply, how is it going to be implemented, distribution, and ang isang pinakamabigat na issue rito yung cost. Dahil may cost, cost of money that's involved. Di ba pwede natin tumbukin na magkano yung cost dito? O depende? Depende. Sa training? Depende sa configuration ng simulators. Pero sa standard ng operation ng mga maritime schools and training centers sa Pilipinas, relatively expensive. Relatively expensive, kaya hindi niya mabanggit. Anyway, what is your second question? Relatively expensive in a sense na
nandyan na range yan sa mga 20 million. Yung medyo Mababa. Mababang simulator na kailangan mo. May tataas pa doon? Meron. Meron. So, meron. Kasi nung nandun ako sa Malaysia, yung kanila simulator doon, in-upgrade na. Nung in-upgrade nila, it cost them $1 million upgrading. That is your number 2 question. Mahal ba yung simulators, di ba? Magkano yung pinag-uusapan dito? Mandatory ba ito ng maritime schools and training centers? Yeah. Nakakapag-comply ba naman ang mga maritime schools and training centers natin sa bansa? Let's talk about the cost. Kanina sabi niyo po, 20 million up. Yeah, up. Anak ko. Oh, kita mo. Mandatory ba ito? Mandatory siya under Regulation 112 ng TCW. Are you saying, Engineer and Captain Bert Sabay, na lahat ng training school should have this? Merong, should have this, no? Pero yung sinasabi ko sa iyo na mandatory simulator para sa mga training centers, ayun ang sinasabi kong minimum mga 20 million. Pero yung para sa eskwelahan, siguro meron mga 10 million o 8 million doon na range. Yung para sa mga eskwelahan lang. Again, my second question. Lahat ba ng training schools should have this? Not necessarily. Depende kung anong courses ang ino-offer. Oh, okay. If they involve simulators, mga upgrading skills, mandatory, meron sila niyan. Anong mga posisyon sa barko ang kailangan mag-undergo ng ganito? Training? Lahat ng officers. Lahat ng officers. And engine. And engine officers. And then, ibang level naman, kung ikaw ay mag-aaral, magmulang OIC, no? Operational level, to management level. Ibang level na naman ang pag-aaralan mo sa simulator. Okay. Lahat bang schools nakakapag-comply? Not all, I believe. Maraming gumagawa ng paraan na magkaroon, and because of the cost issue, nagko-compromise. Gumagawa ng mga Filipino ingenuity, kunwari simulators, but hindi makapag-comply doon sa standards required ng physical and behavioral realism. Yun na nga ang importante dyan, yung sinasabi ni Captain Sabay na behavioral realism. Kasi kung mag-simulate ko naman, na hindi naman talaga ganun ang talagang realism, hindi naman talaga parang totoo. Kasi kagaya ng unang binira ko, talagang yung kaibigan nating abogado, isang kaibigan nating abogado, ay gumawa ng simulator. What do you mean? Simulator, kung sa Tagalog pa yan ay peke na pinike pa. Kasi simulator, no, is the exact replica of the real thing. Pipikiin mo yun, peke na pinike mo pa. Okay. O, ganun yun. So, yun ang problema doon. Pineke na. Pero paano ba yan? Di ba natin check yan? Paano makakalusot yan? Hindi talaga papasa yan. Hindi papasa. Hindi papasa. So, paano pag mayroon kang ganito, pineke na, peke na nga, pineke pa? Biruin mo yung takbo ng barko ay parang takbo ng mga, yung sa shooting gallery, yung mga ibon sa shooting gallery, ganun-ganon. Ang itsura. Wala namang barkong ganun ang takbo. So, ibig sabihin, in the Philippines, mayroon tayong ganun? Simulator. Mga 3 siguro, 4. Pero hindi na pupulis yun? Ang nangyayari kasi, nakakalusot sa mga technical inspectors. At kung bakit naman nakakalusot sa mga technical inspectors, maybe intentional. Yung mga technical inspectors natin, medyo kailangan din nila ng updating kung ano ang specifications ng simulators required. Okay. I think that's it. Alam mo, Engineer, when we come back, mayroon akong hanging question. Ano ba yung mga standards na sinusunod ng ating pamahalaan ukol sa paggamit ng maritime simulators ng maritime schools? When we come back, sasagutin po yan ni Engineer Bert Sabay. Muli tayo balik sa ating programang Tinig ng Marino, bahagi pa rin sa ating Serbisyo Publiko.
Engineer, mayroon akong i-correct. Natawag ko kasi siyang engineer Captain Bert Sabay. I'm sorry. Okay. Sabi ko po, ang tanong ko, ano ba yung mga standards na sinusunod ng ating pamahalaan ukol sa paggamit ng maritime simulators ng mga maritime schools? Ang pinakauna-unang specifications ng standard, yung nabanggit natin kaninang physical realism at saka behavioral realism. Pagdating sa physical realism, yung arrangement na simulators, na re-replicate niya yung shipboard arrangement. As if, pagka nandun ka sa loob ng simulators o ng room ng simulators, as if you are inside the ship. So, ganon. Physical realism. Ang pangalawa na kailangan makomply, yung behavioral realism. Kung paano ang behavior ng isang tunay na barko na sinisimulate, dapat sa simulator, ganun din ang behavior ng barko. Pagka naggawa ka ng mga maneuvers, you started the engine, nag-change ka ng course, ang response ng simulated vessel is as if it is real. Virtual reality siya. So talagang matututo ka pala dito, engineer, kapag ito yung gamit mo. Ibig sabihin, pagdating mo sa barko, hindi ka na aanga-anga. Dahil mayroon kang... Umaalon talaga. Umaalon. Okay. Nararamdaman mo na umaalon, tapos nag-crossing, may nag-crossing na barko, tapos may sumasabay sa'yo, ganun ang ganun ang sitwasyon. Next question, engineer, please. Okay, ano ba yung sinasabi dito, ho? I'll take this na lang at engineer. Ano? Mayroon tayong pinatutupad na man-machine ratio. Narinig ko ito bilang bahagi daw po ng ating standards. With your permission, Captain Bert Sabay, pakipaliwanag nga po kung ano ang ibig sabihin ng man-machine ratio at kung bakit mahalaga ito para sa ating maritime education po and training. Yung man-machine ratio, sa totoo lang, dito sa atin sa Pilipinas, wala pang nakasaad na specific standard dyan. Although, in principle, hindi naman pwede na isang simulator, 100 estudyante ang nag-aaral na sabay-sabay. Oo, hindi pwede yon. So, ibig sabihin, just like any other laboratory equipment, kung nasa simulator ka, marami na siguro yung 4 doon. Or, maximize natin hanggang 6. Baka katanggap-tanggap pa. Sa isang simulator, let's say, bridge simulator. Magro-rotate lang sila ng maneuvers, ng mando, para sa exercises, lahat sila makahawak, magkaroon ng hands-on, ng feel. Ngayon, lahat yun may oras. Sa 8 hours a day na serbisyo ng simulator, 1 unit ng laboratory sa eskwelahan is 2 hours. So, that means 4 na section ang uubra sa isang araw. Ang isang eskwelahan, ang sectioning nila umaabot ng 20 sections, 40 hanggang 50 sections. You can just imagine yung eskwelahan na may population na 5,000 maritime students. 10,000. Pagkatapos, iisa yung kanyang simulator. So, yung learning at saka training objective ay physically impossible to achieve. Hindi na nakukuha. Hindi na achieve. So, ganun pala yun. Ngayon, little by little, naintindihan ko na ng maigi yung pinapaliwanag at yung importance ng simulator. Would you have that, Captain Sabay? Yes, diba? we have. Napakalaki nung simulator mo. Not really big. Kumbaga sa we consider we have one of the best in the Philippines. Simulators in the Philippines. The Philippines right now? Yes. I see. Because you're occupying 17 hectares? Yun, ano lang yun, yung mga sa basic training facilities yun. Yung simulators natin na nandito sa head office sa Makati. Yan, sa Makati. Actually, 4 branches all over the country. Lahat yun may simulators. Meron tayo sa Davao, Cagayan de Oro, Bacolod, and Cebu. So, you can just imagine the cost of investment. Pero sa atin kasi, serbisyo ito, we wanted our seafarers to be the best and the safest seafarers all over the world. Pero bahagi po ng international requirement po na nakasaad doon sa STW, ang nararapat na assessment of competence bago ma-certify ang ating mga marino, di po ba? Pwede bang gamitin sa assessment of competence ang simulators at paano po?
kung sakasakali? Sa assessment of competence, meron tayong mga identified competencies na sa STCW na pwedeng i-assess using simulators. So, sa assessment methodology naman, according to STCW, 4 ang pamamaraan dyan. Pwede kang pumasa sa examination. Pwede kang i-assess using laboratory equipment. Pwede kang i-assess using in-service experience. Sa lingwahe natin yan, OJT. Kung, on the job training. On the job training, pwede kang i-assess sa pamamaraan yan. Or using simulators. Kasi meaning, kung performance level ang hinahanap nila, madaling makita sa tao. Sige, isasalang ka namin simulator. Ito yung barko mo, ganitong laki, ganitong speed. Iwasan mo nga yung banggaan. Isi-simulate natin. Real time yun. Dynamic, real-time so, simulation. ganun pala talaga ang training, ano po? Napakahalaga. Nung araw, hindi available. Kaya ang safety issues medyo critical nung wala pa yung technology. Anong araw kasi, di ba tayo, nung mag-aral tayo, blackboard lang at saka chalk. Meron libro, ganon. Pero ngayon, yung mga elementary, Naka-laptop, naka-computer. Yeah. Okay, so kakaiba na talaga. Pero eto naman ang gusto ko pong itanong sa inyo. Dito sa Pilipinas, you made mention na marami kang branches na mayroon kayong mga simulators dahil ito nga talaga ang required, di ba po? Kung yung iba ay wala, tapos nag-undergo ng training, paano po yun? Yung iba, yung may kasalatan sila sa kaalaman. Makakapasa ba sila? Ito ba ay i-honor? That would, parang unfair on his part na nagko-comply. Paano to, engineer? Yan na nga sinasabi namin, no? Meron kasi isang may-ari ng eskwelahan na nag-butt-in siya. Na nung isang araw daw, gumastos siya ng ganito kasi para kumuha siya ng simulator. Sabi ko naman, kung reklamo kayo ng reklamo, na yan naman talaga ang requirement, di mag-shift na lang kayo, magbigay na lang kayo ng manicure, pedicure, ganon, dressmaking. Yan na lang i-offer ninyo. Huwag ito because you know very well that in order to put up a maritime school, it is really very expensive. Okay, kasi hindi naman biro, di ba? Safety ang pinag-uusapan natin dito. Very quickly, copyright issues sa paggamit ng simulators. May copyright requirement ba ang ating pamahalaan sa simulators? Bakit mahalaga ito sa ating industriya? Meron. Yes, supposedly, kasama sa requirements yung copyright. Dahil international standards ang pinag-uusapan natin dito. Tingnan nyo na lang pagka nag-inspection ng ating gobyerno ng mga training centers or maritime schools, yung requirements nila sa mga textbooks. So, they were requiring kailangan original at merong tatak ng pangalan ng eskwelahan mo. Ang rationale dito, they wanted na yung copyright issue sa libro, nagagalang. Ang computers na ginagamit sa computer laboratory ng eskwelahan, ngayon binabantayan ng Microsoft yan. Okay. Oo, na pagka-pirated yung iyong software, medyo may issue ka, may kaso ka. Uli ka ng NBI, di ba? Yes. Pero maraming, mas maraming di maka-pirated. Siguro palagay ko meron mga 80% yung... Yun ngayon, kung sa batas yan, kasi ang copyright law, 17 items ang covered ng copyright law. Kasama na yung composing ng kanta, ganon. At ang pinaka-ano rito ngayon sa ating industriya, itong computer and software, hardware and software, ng mga copyright protection nila. So, parang unfair trade practices naman doon sa mga gumagamit ng pirated against doon sa gumagamit ng legitimate license ng software. Engineer, mayroon ako naalala, mockery of the bridge. Mayroon akong binabanggit na mockery of the bridge. Ano ba ito? Yun yung bridge kuno na ginawa naman sa building ng isang eskwelahan. Yung bridge na yan, tinatawag nilang mock bridge. Sabi ko, yan ang mockery of the bridge. Paano ba naman? May timon doon, ha? May timon. Hindi mo naman matitimunan yung building, May iikot ba yung building? Wala naman. Tapos meron silang yung
sounding. Echo sounder. Echo sounder. Paano ka echo sounder para sa lalim ng dagat? Kung anong... So, napaka-imposible. Paano naman lupa yan Wala namang tubig doon. That is correct. Yun ang problema doon. Dito, pinapayagan natin noon yung mga mali na pagtuturo. It will only give negative learning to the students. Okay. So, we have to stop this mockery of the prince. Okay. One final message. Captain Chabay, please, what is your important message na gusto niyo po i-impart, and then later kay Engineer Ramirez. Captain Bert, please. Yes, isang irony lang dito sa paggamit ng simulator sa ating bansa. No? Ang the same equipment that also cost millions in other countries, sa 5-day course, nagcha-charge sila ng $3,500 US. Sa Pilipinas, pag ginawa mo yun, papatayin ka ng mga players natin sa industriya. So meaning, we cannot be at par using our simulators here in the Philippines versus international players. So kailan mangyayari yun? I think siguro pag nagising na sa katotohanan yung ating mga regulators. So sana naman makita nila na ipatupad ng tama ang mga requirements at batas tungkol sa paggamit ng simulators. Okay. Thank you very much, Captain Sabay. Final message, Engineer, please. Siguro ang dapat maintindihan ng ating mga marino na kinakailangan din talaga yung simulator, no? Pero nung araw kasi, nung bago pa itong in-introduce, ang masasabi ng mga marino that we had been tested. We have proven our mettle in the practice of our profession when we were at sea. So, kung kailan ako magre-retire na, saka mo naman ako papasukin dyan sa simulator. Kaya, medyo hindi naintindihan ng ating mga marino noon. Pero ngayon, sa mga bagong marino natin, mas madali na silang matututo dito sa pamamagitan ng simulator. At dapat gamitin, ang una talagang gagamit dito bago sumampa ang ating mga estudyante sa barko, ay dyan sa eskwelahan. Diyan mag-umpisa. That is correct. Anyway, Engineer, sa ating mga kasambahay na nanonood po, pati na yung ating mga marino, we invite you again this coming Wednesday, another important discussion, interesting discussion, because the POEA administrator will join our show. Yeah, we will be talking about the Maritime Labor Convention. Okay, my apology. We're supposed to have the former Senator Dick Gordon, and maybe we can just schedule that sa susunod. Maraming salamat po, and stand by, susunod na ang kaligtasan at kalusugan.